mga ka-timer, this is JeanTime. My time is your time, this is JeanTime. Yeah, for this vlog ay yung pag-unbox ng aking ng aking new baby na microphone, no. So nahuli pala, nakalimutan ko, hindi ko pa pala na-upload 'yon. No, tapos na-upload ko na yung na-upload ko na yung yung kung paano siya ilagay, di ba? Yung walang kwentang vlog. Tapos nakalimutan ko pala yung unboxing. Dapat unboxing muna. So, yun, gagalang, no? Sorry naman. So, this is the video when I ano sasabihin ko? Basta, yung ito yung video kung saan dineliver siya on that day na meron akong guesting doon kay Love Nami 76, no? First time ko doon. So, concert ko yon, solo lang ako. Ako yung special guest niya. Char. So, habang kumakanta siya, umalis ako doon. Sabi ko, may delivery ako. So, excited ako, no? So, sobrang excited ko. Ayun. Wale. Kasi hindi ko pala siya magagamit. Makikita niya yan, kinakabit ko yung tapos, hindi pala siya pwede. So, kaya nga nakalagay doon to be continue. Kasi hindi ko siya magamit. Kailangan ng mixer. Kasi pang mixer po yung ng microphone. So, ayun po, napanood nyo na yung una kong video. So, ito yung aking unboxing. So, let's do it. Unbox na natin agad-agad habang may guesting ako. Titirahin na natin to. Kung naririnig nyo, may kumakanta sa aking background. Dahil guest po ako dyan ngayon. So, first time ko sa kanya. Mag-guest. At i-guest ko din siya sa Wednesday. Ganon lang. Pag in-invite ka, akitan mo, tapos ikaw naman yung mag-invite. Ganon. Ay, naku! Oh my God! I'm excited! Oh my God, ang mahal niya, promise. Pero hindi to yung Rode, Ninong. Hindi pa to. Hindi pa to yung Rode. So, ito. Ayan na siya! Cute!
Oh my God, I'm excited. I'm excited. Ayan po. Ayan na siya. Ang aking condenser microphone. So, unbox. So, ayan po ang name niya. Ayan. Ginagamit ng mga, yung review kasi nito, binasa ko. Ginagamit siya ng mga recording artist sa US. So, ayan. Alright. Open na natin. My gosh. Wala, di ko ma-open to. Paano ba? Ay. Ayan. What? Wow. May papakit siya, oh. Ibig sabihin, ganun na siya kaliit. Lalagay lang siya dito. Wow! Ay, may ano siya. Ah, ito yung kanyang pop filter. Ayan, ang kanyang pop filter. So, lagay lang muna natin dyan. Ah, ang cute-cute! Ah, ang cute-cute niya! Oh my God! Ay, ang bigat! Ang bigat niya, tapos ang lamig. Ang bigat niya na malamig. Ayan. Ayan ang kanyang wire. Ayan ang kanyang wire. At ito ang kanyang ano yan? Pa-stand. Ah, ito yung kanyang paa. Ayan ang kanyang paa. Ayan. Ayan po siya. Ito yung kanyang lagayan. Ang cute ng ano niya box, oh. So, lagay lang muna natin yan dyan. Dahil susubukan natin ngayon habang naka-live. Ayan. Ayan po ang ano niya. Ayan. Ito po yung kanyang lagayan. Ayan, may Ayan po. Ang ganda ng pa-box. Ito yung kanyang pop filter. Ayan. So, ayan po siya lahat. Ayan. So, itatry na natin to agad-agad kung ano bang maganda ba siya. Alright. So, ayan po. Itatry natin siya. Itatry ko na po muna, ha. Agad-agad. Kasi gusto ko siya. So, ayan mga ka-timer. Don't forget to like, share my video on your community. Share everything. I-share nyo na. Yung walang kwentang vlog. So, ayan. If you like it, my video. This is JeanTime. It's my time, your time. Yeah, this is JeanTime in South Korea. Bye-bye. See you on my next one.